Mas pinaigting pa ang pagtutok po sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura naman sa bayan ng San Manuel, Pangasinan matapos pong ilunsad ang Caraballo Mountains San Manuel Convergence Area. Bunga ng pagtutulungan ng mga Proyektong pang-infrastruktura at pangkabuhayan sa mga komunidad na nasa paanan ng Caraballo Mountain Range. Sa ilalim po ng Convergence Area Development Plan or yung CADP, nakatakda pong itayo ang 5 small water impounding systems at 10 solar-powered irrigation systems upang matiyak ang sapat na supply ng tubig para sa 150 na hektarya ng mga taniman ng high-value crops. Bahagi rin ng programa ang pagtatayo ng hindi bababa sa 10 kilometro ng slope-protected farm-to-market roads, 2 kilometrong footbridge at mga flood control structures upang mapadali pa ang transportasyon ng mga produktong agrikultura at mabawasan ang pinsalang dulot ng pagbaha. Magkakaroon din ng pag-upgrade sa mga grain processing machinery at pagtatayo ng goat at swine multiplier farms at pagpapalawak na rin ang produksyon ng organikong pataba na inaasang makikinabang ang halos 30% ng mga pamilyang nakatira malapit sa Caraballo Mountain Range. Saklaw ng programa ang mga barangay ng Lapalo, Santo Domingo, San Bonifacio at San Roque na kabilang sa mga prioridad na komunidad para sa pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran. Ayon kay San Manuel Mayor Kenneth Marcos Sison Perez, malaking tulong ang programa dahil halos kalahati umano ng lupain ng kanilang bayan ay bahagi ng Caraballo Mountain Range. Bukod sa pagpapalakas ng produksyon ng agrikultura, inaasahan din niya ang pagbubukas ito ng maraming oportunidad sa mga kabuhayan ng mga magsasaka at pagpapalago ng agrotourism sa San Manuel. Samantala, sinabi naman ni Department of Agriculture Regional Field Office 1 Regional Technical Director for Research and Regulations, Dr. Gilbert Rabara, na ang programa ay hindi lamang isang proyekto kundi isang pangmatagalang pamumuhunan para sa agrikultura, pangangalaga sa kalikasan at pagunlad sa kabuhayan ng mga susunod na henerasyon. IFM News. IFM News. IFM News.